shawarma pa. Shawarma. Pero na, siguro na yung rice. Sino wala yung rice? Request lang ka, wala yung rice. Wala yung rice. Ayaw ng rice. Kana, madali ka ni wala yung rice. Kana lang wala yung rice. Kanang wala yung rice. Beef chicken o Ayaw mo ni Papa egg. Ha? Wala egg. Oh, Cheese na without lang, party. without egg lang. Cheese na lang, imo cheese, okay, imo cheese. Beef or chicken? Ano? Beef na lang. Beef tayo. Kanang layer of wrap. With cheese, Ikaw, anything man ka na? Anything or papa. Anything. Sana, lang na siya. Why not we make the lemon fries or lemon fries? Melted pita. Ano yung spicy? Okay, nahan mo spicy pa lang? Tapos na spicy? Alam? Normal. Okay lang na. But overnight pang Asaro ka. Naman. Dara doon na lang no. Dara man to. Dara ta, doon na lang. Mo ni ang binyo sa Ang kuwan. katong ito no, yang gingon roka no. Kasaruka. Kasaroka. Doon na lang. May kay imong gikuan. Ato ra say hato dito. Pag human, dito sa tisa. Magmoto na lang ka di balik. No. Kana na sa bayan no. Diha ilang binyo. Ano itong design? Lagi. Kanang Kasaroka Private Pool, Villa Talisay. Mo ni siya. Mo ni ba sa ko ni? mo siya? Mo ni. Mo na. Namatay GPS. May kay nakay kuan Google Map. Google Map. Okay. Mo na. Mo na. Man. Ayun na. Ayun na. beef na lang na shawarma. So, bad. Bad. Lingkod dito, lingkod. Yo, dito, tapat, papa. Okay ra pa? Haha. Dito pa na. Mani ako appointed mayor pa. Tinatag ako sa tigal palit bro. Di kalikayan ba nam ng mga suya-suya. Pero na. Hayag na. Okay, Harvey. It love cream. Sabi natin ng ating position. Init kayo. Nabuha ka nila ng coffee pa. Ha? Ilang coffee pa. Buka ka. Kasi dito na nagpapapikot. Nabuak ka ng kape. So that's why, kung na lang kayo na kan or orange. Orange. Na lang eh. Okay, pagkurin kayo. Namagay tubig ninit tayo. Namagay tubig ninit. Hot water.
hot water. Wala man sa ha. What ay hot water? Oo. Pugo sita. Wala naman sa dire. Ano na? Karon lang yun. Karoon mo hindi ka padali na ako. Pero kung ito yung sunod, Karon sunod. Ato ni video kay i-upload tani sa YouTube channel man. Vlog. Doon na kita. Doon lang ang tama yun sa iyong area. Kasaro. Doon na lang tayo rin. Kaya GPS man ta, map, Google Map. Doon na lang. Lagi? Private school. Private. Private. Mana ba? Private school. Dia lang video. Group man sila, group. Kasaro ka private mall, Peña, Talisay City. Dia ni area. Dali ang doon, Google Map ba? Doon na lang. Doon na lang di ay. Sabi na po kung layo pa ba. Doon na lang. Talisay naman eh. Talisay naman. Talisay na din eh. Oo, Talisay na. Oo. Doon kita listen. Wala yung sabi. Ito no? Kita mo po. Tara, kita na oro no, kita na. Aha. Balik ka na doon tayo. 20 minutes pa. 4:30. Mamili akong kandil, body na mo, ni buds. Meron kayo, magtawag. Dalian kayo. 5 minutes ra. Oo. Sa buwan. Talisay mo balay? Talisay. Tali ay. Tama na to. Natong kapit ni Mama, buhaton ta mo punggoy ha. Sakto, karkada ng marami ito. Ayaw kayo, mama. Buhaton ta mo punggoy. Observant kayo ba? Sunod ito sa gaya ng Basta doon na rin ito. Kasaro ka. Kita na mo. Talisay na siya. But, bro, model na siya. Model. Awa. Sita. Sold man. Talisay din na. Kaya mula ko, another, ano din na. May Talisay block, Talisay block. Duha na siya. Talisay Pardo. Napura pa na ho pa. Talisay siya. Ha? 2 pesos? Sabi ka rin. Kaya ako ang 10. Pasno, anin lakaw. Oh. Mura. 10 minutes na lang po. Ay, doon na rin. Oo. Hindi pa ako sabi ko na kami sa pita. Sa iyo rin yung board? City. Wala. Ang inahan ko ang Okay lang. Okay lang. Nanang sa rito na murag pa ba? Kaya accommodation nila. Accommodation nila. Talisay Kaya Iliwan kung sa ako lang ang pair. Hapon na siya din. Kadal ko ligo na kong pink dress. Eh, sudah ni Barbie. Nga-tired ko eh. Siguro mo sa Barbie. Siguro ko pala sila. So nga ba na kailangan mo na eh. Thank you. Anak mo na ako sa ubalan pa kasi sila man nag-sponsor sa New York. Sila man mo eh. Sila man mo eh.
Budget princess Rose. Kung dirigid siya ba? Kung ako rin yun, kung dirigid. Nag-stay din. Balik mo siya. Katapulong. Ang Hindi ba? Ako alam ba? Oo, nabulong. Nag-aral ako ganito. Una, nilipit ko ko bubulungan. Wala. Lumaya din. Wala din mga. Eh, maumay purma ka mo, natadali ka mo. So, santos ka lang sa boundary. Ano na, tanisay pa rin siya, sugat mo, maano pula ko ang mapinig. Ano na, kita mo rin. Ano, ikaw, uban araw na, maramang, i-amot ito, magpa-cycle na ito. So, boundary siya, nano na tanisay siya. Oo, kita mo na parang. Ano? Balik mo na. Lubag ka din eh. Exit ka, lubag ka din. So, katong tabunok. Private siya. Nasunta ka na to dito sa kanya kayo sa iyo sa Ano ito? Nabangon na ito? Ito, nabangon na ito. Tayo ko dali. Doon sa? Nagkami surta. Doon lang. Tinggal to, ano, so agad na sa kanya sinon. Ang dito sa Pando. Agi Pardo. Dagan yun dito. So, hindi mo wala pa din tao. Basta ang dilis natin. Tudlo mo din. Tudlo siya asa ang dilis natin. Wala traffic. Certificate, Google Map. Or dito ni mo po sa Pilay. Google Map ka? Oo, kung naka-internet, Google Map ka. Accurate din siya.